Bro, teka bro. Maganda yung smell mo bro. Kailang bro. Bro, parang meron yan bro. Uy. Lama ba datang? Oh, meron. Po, tilapia. Ganas. Nice. So, dalawa na naman. Hello guys, kamusta? Welcome na naman sa ating YouTube channel, Boy Tapyas guys. Andito na naman tayo sa ilog ngayon para mangapa. Yan. Kasama natin sila Bro Robin, si Para Sting, at saka si Papsi Emak. Kaya lang, dumaan na sila kanina sa tapat ng bahay. Kumakain pa lang ako. So, sumunod na lang ako guys. Yan mga katapyas, si Para Sting. Na-miss natin to sa pagkakarodkod. Hi guys, kumusta? Ito yung ginawa niyang hinabol pa niya yan guys, mabilisan pa. Okay. Meron na siyang nahuli. Kararating ko lang eh. Alos magkasunod lang kami. Siya yung pinakahuling pumunta dito. Ganda ng plangke ito. Kala mo naman may mahuhuli guys, no? Wow, bilog na bilog. Veterano na to guys. Talagang hinubog na ng panahon. Nox. Foreste eh. Tignan natin kung may huli. Kahit isa lang pang sahog ng Oo. Dinengdeng. Dinengdeng. Wow. Wala guys. Pero bala. Pag wala, papunta na ako sa taas, bro. Babalikan kita, bro. Wala pa rin bro. Wala pa rin, bro. So, babalikan ka namin, bro. Punta lang kami doon, mga pa. Yan, okay. Shout out mo, Juan. Shout out pala kay Kay San Julius. Punta naman tayo kila Bro Robin para sundan sila mga pa. Habang naglalakad tayo guys, gusto ko lang i-shout out yung ate ko, si Ate Trix dyan sa Guimaras Island ba yun? Basta sa Iloilo. Yan. At sa asawa niya si Kuya Rodney Galaura, sila Siren saka si Baby ZJ. Okay, kumusta po kayong lahat dyan? Ingat kayo. Yan, at sa lahat ng mga taga Guimaras din na nanonood daw ng ng vlog natin. Maraming salamat po sa suporta. Okay, kahingal naman. Dito na si Papsi guys. Si Papa Emak nandito. Yan, si Papa Noel, si Kuya Degi, saka si Papa Joseph. You know, malupit ang hagis guys. Anong sa'yo na lang? Lalaki Pwede na yan. You know? Kahuli ka agad guys. Yan, tilapia. Silap. Okay, so silap. Meron agad. Dan sama pares na. Dan sa baka dagumukutad. Wala, nag-iisa. You know? Igat. Igat it. Wala pang nakuha Isa. Kunti pa lang. Pwede na yan, pang pulots, pang starting. Saka Degi, igat din. Igat din. Marami na siyang nahuli tilapia. Papakita natin. Yan Talaga mga malulupit to. Bro, doon na lang bro. Okay bro. Dami no. Kanina pa kayo? Kanina pa. Kanina pa. Alas 3 ng madaling araw. Alas 3? Walang mahuli-huli. Belated happy birthday kay Papsi. Yan, birthday niya nung kahapon ba yan? Nakaraan? Nakaraang araw. Yan. Hindi siya nagaya guys. Walang kwenta tayo, walang kwenta. Hindi, joke lang yun. Mahirap talaga pag walang ulam, no? Oo. Nanawa ka na ba sa sa lechon? Mga ganun bro. Wala. Anong lechon? Pero hindi ko kilala yung lechon. Hindi mo pa kilala yung lechon? O nga no, ba't ko nabanggit yun? Di pa ako nakakatikim ng bro. Yung lechon? Ano ba? Karanon yung... Baka yun? Hindi ko alam. Dinuluto ba sa yun? Sa apoy? Sa apoy ba niluluto? Bumalik na si bro kasi walang walang mahuli, malalim pa. Yan si Papsi Emak. Ito guys, isang paraan na panghuli ng isda rin to.
screen. Tapos sinadya talaga, naka-welding yung frame niya. Yun o. Wag. Bawal bro. Ano siya? Wala tang huli siya eh. Yan, doon na yung mag-ama. Si pare Barsi sa kasi ano, Sak. Mga pa rin guys. Hey bro! Teka bro! Maganda yung smell mo bro. Kailang bro. Bro, parang meron yan bro. Alaki. Alaki bro. Oversize. Nasobrahan. Nakahuli si pare ng ano, muri. Ito. Muri. Ano yan? Hindi nalalaki yan. Lamon sak. Ay, lagyan ka. Karga na yan. Ayun o. Yung mga masarap na ano, itempura. Hahay. Prito. Yan guys, tara niya yung tubong. Yan. Meron yan. Meron yan bro. Niwala ka bro. Oh, diba? Ipon. Ay! Muntik na. Muntik nang tumalsik. You know. Yan. Oh, wala yung katakot. Di, Gini. You know, guys, so. Ay! Sayang, napo mo kuma. Naspasan ko mga masar-sar din siya. Sayang, laki. Magka. You know, isa. Ay, agatol. Limahango. Dakod. Ayun, ang laki. Oh. Yan, galing na sa mga na yan. Galing na sa mga sapa. Bye. Wala meron. Oh, ano yun? Huli. Ay! Patingin bro. Ay! Kasta mo lang dakala isa? Laki guys oh. Oo. Nito dakala jay. Sarap niyan bro. Sayang, dami nakuha ni Kuya Kaleo. Ganiting tubong guys, ganito. Papasok dito yung isda. May butas naman sa ilalim. Eto. Diyan bababa yung ano, tubig pagka inangat. Guys, dahil wala makapa si bro. Ito, para makasiguro na raw. Kalunay. Pang bulatong. Sasawag niya sa munggo. Balatong. Yan. Wala. Matumal guys. Yan. Dami oh. Buti pa dito, hindi ka na ginawin. Uy, dalawa. Nakadalawa guys. You know, sublim no ka. You know. Oh, meron pa. Uy! Kiwat? Dagtadala igid. Na? Dua? May kiwat daw guys. Sayang ah. Dakil bro, slatak keng tiko. Ubing. Ini sayangin ah. Ubing nga masil-masil. Ubing nga masil-masil bro. Da, say. Yan. Wala man nagyanan. May basit sa. Utod. Lama ba ta? Oh, meron. You know, meron pa gado. Oh, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7. 7, 8, 9. 7. Dami. Oh. Oh. Tama lang, ikarga kayo. Dami. 2, 4, 6, 8. Gini. Balang. 2, 3. Bunog sa? 4. Bala ay muri. 8. May isa lang ako ka. Uy! Grabe yung nahuli ni Papa Emma kanina, ang dami, 8. Tapos may nakuha pa. Murin sa white bala. Ay, muri, naglabaga. You know, pulang-pula guys. Agis niya. Yeah! Pakita natin. Tignan natin kung meron din ganito sa ibang ano, sa ibang lugar. Ito, mamula-mula po. Oh. Ganito yung bala sa amin guys, oh. Mula-mula. Talagang tiniga. You know, sarap nito boy. Prito, sinigang. Nalala ko tuloy yung kinapa namin ganito. Sinigang sa santol. Yung malaki yung nakuha ni parang Emak. Say, patingin nga ng nakuha mo say.
Ito, may nakuha siyang tilapia. Malupit talaga tong batang to. Oh, ano. Tapos, ito talaga yung masarap. Gusto ko to. Muri. Yan. Sigurado na yung huli mo, bro. So bro, isahog sa Sa labas na yung tinik yan, bro. Hindi ko naman titinikan. isahog sa kanin. Oh, sahog sa kanin. Lalit mo, bro. Akyat kami, guys. Mga pa doon sa taas. Baka may bunok doon. So, tara. Nabalik na yung kaling tubong. Ano, ilalatag niya. Yan, mga yan. Inaayos nila. Tapos pauwi na kami ni parang Emak. Tatatlong tilapia yung nakuha natin. Bigyan natin sa kanya. Yan mga nahuli niya, guys. Oh. Pang ulam ni Yanang. Yun. Sarap. Ang sariwa. So guys, pababa na rin yung tubig. At ito nga, pauwi na kami. So salamat. Medyo sablay yung natin, guys. Pangangapan natin. Okay, salamat pa rin sa suporta.